Perfect siya sa mga medyo morena. Wow! Thank you po. Ayan, tingnan ninyo kung nasan na kami ni Eds. Nasa highway kami. Ano nangyari sa atin? Sana may tumanggap. Nasa gitna kami ng kawalan. Nakita ko ng problema sa mukha ko, mismong mukha ko. Charot! Dito sa trabaho namin nakakatuwa kasi may mga nakakasalamuha kayo, iba't ibang klase ng tao. Masasabi kong isa po sila sa mga pinakamabait. Hindi lang dahil sa mga binigay nila. Kahit na ganyan yung effect niya, gagamitin ko pa din yung cushion kasi maganda siya. Where's my baby Bobo? Ayaw pala ikaw! Ayan pala ikaw! Hi! Wala kami ginawa kundi manood ng mga kumakanta. Morissette kami ngayon. This is my favorite Smart Sea Lemon. Today is the 17th of February at meron tayong makeup gig ngayon. It's another JS prom sa Alabang to sa Bellevue. Medyo malayo from me, so kailangan umalis na tayo agad. At sana wag akong mahirapang umuwi mamaya. Anyway, let's get going na. I'm just gonna turn off my aircon and then we're off. By the way guys, sobrang ganda talaga ng cushion yung lights camera action ng Superface. Kung gusto nyo nun, punta kayo sa Carrie's shop ko, sa Carrie's celeb shop ko. Lalagay king link sa baba. Sobrang ganda ng cushion. Ngayon lang ako nakakita ng cushion na yellow undertone. Hindi siya beige, hindi siya pinkish, hindi siya sobrang puti. Perfect siya sa mga medyo morena. It's actually a shade lighter than my skin tone. So, hinaluan ko siya ng konting maputing concealer. Konting-konti lang naman para ma-neutralize. And then, yung powder na ginamit ko, medyo light ng konti para ma-neutralize siya. Pero ang ganda niya, para siyang sobrang flawless ng finish niya, ang smooth. Pero napanood ko yung review ni Ate Ana, hindi daw siya masyadong okay sa oily skin. Kailangan mo ng mattifying primer. Pero gagamitin pa rin daw niya kasi nagagandahan siya sobra. At ako din, nagagandahan ako. Gagawan ko to ng review pero probably sa na lang, sa vlog ko. theprojectawesome.blogspot.com. So, ayun. Dito na ako sa Bellevue Hotel. Hinihintay ko na lang si client. Wala pa sila, pero malapit na daw sila. So, I'm just hanging out here dito sa cafe ng Bellevue. So, I'm gonna try and see kung anong meron doon. Mag-coffee ba ako or what? Pero baka hindi na kasi baka malapit na rin sila client talaga. So, maghihintay na lang ako dito. Hi! Nandito na ako sa hotel room. Hi, ano ba nickname mo? Sam po. Sam lang, diba? Hi, Sam! Siya yung client natin for today para sa JS Prom. So, ayan yung before niya. Ayan yung setup natin for today. And ayan yung supportive family niya. Hello po! Tapos na kami. Ayan na siya. Oh, look at that gown. Ang ganda. Ay, lapit ka dito. Pakita mo din yung makeup mo. Thank you po, Miss Bing. Pagpikit ka nga, pakita mo yung eye makeup mo. Wow! Na-achieve yung peach. Gusto niya kasi, request niya peach. Ayan. So, thank you po. Kikilig ka. Hi, ate! Ano kasi name ni ate? Eds. Eds. Ate Eds. Pinsan ni Sam yan. Bye-bye! Enjoy! Ang ganda-ganda, oh. Bababa na siya. Bye, ma'am. Thank you po. Thank you po. Guys, nakita niyo ba kami? Nabangga yung grab na sinasakay namin. So, we're in the middle of nowhere. Tapos, na-transfer kami sa iba. Anong kamag-anak namin, grab driver? Ayan, so, nilipat na lang kami ng galing. Ayan, tingnan ninyo kung nasan na kami ni Eds. Nasa highway kami. Ano nangyari sa atin? Mag-check-in po. Mag-check-in na kami dito sa Azure. Grabe, dito kami din drop off ni Kuya Grab Driver.
Hindi, nakakaawa sila pareho. Kasi yung nakabangga, wala siyang pera. Tapos matanda. Maano talaga yung puso ko sa matatanda. Oo, kawawa din naman. Tapos kawawa din naman si Kuya Grab driver namin. Kasi, syempre, hindi rin naman niya kasalanan, tapos papagawa na yung car niya. Hindi ko na alam kung ano mangyari sa kanya, pero yun din, wrap off na lang kami niya dito sa Azure para makapag-pin kami ng maayos at makauwi na kami ni Ed. Uuwi pa siya ng Bulacan. At ako, wala pa akong tulog, may gig pa ako ulit bukas. Good luck sa aming dalawa. First time na makita, may adventure na kami agad. May nabok na tayo. Lama. Sana may tumanggap, nasa gitna kami ng kawalan. Grabe yan, natadaanan ko lang lagi itong lugar na to, pero hindi ko naisip na hihinto ako dito somewhere. Mamaya angkas na lang. Pag-angkas na lang kaming dalawa, baka mas madali pa. Tingnan nyo naman yan, Diyos mio. Help! Pasakayin nyo kami. Eds, nice grabbing first na pagkikita natin adventure again. Bye-bye, next time. Ingat ka. Bye-bye. Bye-bye. Ganun din naman eh. Bye-bye. Ingat. Eds! Mr. Punks. Sige, bye-bye. Ingat ka. Gamit mo. We're finally home. Open the gate. Gertrude? Gertrude? Where's my dog? Gertrude! Hi! Hey! Hello! Hello, Gertrude, pinigay. Ba't nandun yung Montero? Dito pinark? Hello mga bitch! Oh my god, Hindi po talaga naliligo si Kian. Excuse me, masipag kasi si Ate Rio naglaba. Wow! At ikaw, tamad ka kasi kung ano lang yung nasa ibabaw ng mga damit, yun lang sinusuot mo. Alam ko yan kasi ganun din ako. Gertrude! This. Hi everyone! Tignan nyo naman yung itsura kong ngarag na. Kumalat na ng sobra yung mascara ko. Tapos, wala akong retouch at all. Medyo hindi nga pang oily skin yung cushion na lights camera action ng Superface, pero maganda siya. Hindi nga lang siya pang oily skin. Gets mo yun? Okay naman siya gamitin kung oily skin ka, kung magmamattifying primer ka muna. Parang kaya naman, pero yun nga lang, medyo dewy kasi yung finish niya. Tapos siguro kung oily skin kayo, kailangan mo mag-retouch. Ako naman, walang retouch yan at all. Medyo nag-fade na nga siya dito. Tsaka dun sa may, kung nakasalamin kasi ako, naka-glasses ako kanina. Tapos, walang retouch yan ng kahit na anong powder. Nakita ko lang problema sa mukha ko, mismong mukha ko. Charot! Kung kumalat yung mascara ko. Siguro nga kasi parang dewing finish. Hindi kasi ako naglagay ng translucent powder. Para, tawag dito, maprotektahan yung eye area ko kasi nga oily yung lids ko. Pero tinest ko kasi siya talaga kung okay ba siya. Pero, yun nga, kailangan mo ng mattifying primer. Anyway, I'm finally home and it's already 8:30 in the evening. Grabe nangyari sa amin ni Eds. Nakakatuwa din si Eds sobra. Alam mo, nakakatuwa na nagsabay kami kasi at least hindi ako na-board sa biyahe. Tapos antok na ako kasi wala pa akong tulog. As in, literally, wala pa akong tulog. So, kailangan ko nang matulog ngayon kasi may gig pa tayo ulit bukas. Pero, buti na lang, fortunately, tanghali pa yung gig. Tsaka malapit na lang dito sa akin yun. Sa kaibigan ni Queen Bee yun eh. Anyway, ayun nga, masaya. Sobrang bait ng pamilya ni Sam, yung inayusan ko. Maraming salamat po sa inyo kay Tita Sarah, kay Tito Oliver. Tsaka dun sa tito nila, yung photographer, yung nagpipicture-picture kay Sam. Maraming salamat po. Grabe. Pinakain pa nila ako sa Jollibee. Tapos pinabaunan pa ako ng mga pagkain. Tingnan nyo naman. May pabaon pang ito yung mixed nuts na galing sa hotel. Nakakaloka. Tapos isang box ng donut binili niya kanina. Dapat merienda namin. Sabi niya, iuwi mo na lang. Thank you so much po. Pampataba. Charot. Tsaka water. O, diba? Sobrang sweet kasi sabi niya, alam ko, sabi ni Tita Sarah, syempre, mahaba yung biyahe mo. So, para meron kang kinukut-kut-kut sa biyahe. Pero hindi ko na nakain kasi busog pa ako. Nag-Jollibee nga kami kanina. Ayun, thank you so much po ulit.
nakakatuwa lang, modesty aside, nakakatuwa lang na sasabihin nila na hindi sila nagkamali sa kinuha nilang makeup artist. Tapos gandang-ganda dun sila sa makeup look na nagawa ko para kay Sam. Tapos sobrang nakakatuwa kasi yung supportive nila dun sa anak nila. Bunso daw kasi nila yon. Sobrang saya lang. Maraming salamat po. Nakakatuwa. Dito sa trabaho namin, nakakatuwa kasi may mga nakakasalamuha kayo, iba't ibang klase ng tao. Masasabi kong isa po sila sa mga pinakamabait. Hindi lang dahil sa mga binigay nila. The way they treat me, yung pakikipag-usap nila, basta makikita mo sa tao, ang bait nila, ang bait ng family nila. Lahat sila very accommodating, very thoughtful, tapos yung concern nila nandun. Tapos si Eds nga, nakasundo ko agad, tapos grabe pa yung adventure namin agad. First time namin magkasama. Ayun, tapos kunentuhan niya ako about sa mga Korean drama. Anyway, ayun, maraming salamat po ulit. And sana this is not the last time na makakatransact kayo na maayusan ko si Sam or kung sino pa po sa family nyo, diba? Pero sabi naman ni Sir Oliver kanina, definitely nakukontakin nila ako. Thank you so much po. I'm so happy. And kahit napagod kayo, yun yung mga tipong, alam mo yun, nagpakonsuelo ba tsaka yung nagpapagaan ng pakiramdam naming mga makeup artists. Ayun, thank you so much po ulit. Ngayon, magtatanggal na ako ng makeup ko. Pero in fairness talaga, okay pa. Dito lang talaga yung around sa area. Pero nakita niyo nag-fade na siya. Kahit na ganyan yung effect niya, gagamitin ko pa din yung cushion kasi maganda siya. I like how it looks like on the skin. Very flawless. One of the best cushions that I've tried kasi it has yellow undertone unlike other, yung mga usual cushions na pink undertone or beige undertone. So this one is the perfect one for the Filipina skin tones. Thank you so much for this day. Thank you so much, Lord. I'm so happy. Maraming salamat po sa lahat ng blessings. Maraming salamat po sa lahat sa inyong mga nanonood, mga nagtitiwala sa akin kasi si Tita Sara nanonood siya sa akin. She's actually one of the subscribers ng ating vlog. Thank you so much, Tita Sara. Tapos, ayun, nung nalaman niya mag-JS Prom yung anak niya, ako yung naisip nila. Thank you so much po. Maraming salamat po sa inyong mga nagtitiwala sa akin. I'm just so happy. Kahit napagod ako. My eyes say it all, pero I'm really happy. So, ayun. Kailangan ko na magpahinga. Good night! Hi, everyone! Welcome back to another vlog. So, today, we're going to another makeup gig. Yes! Sana marami pang clients soon, diba? Simple lang ngayon. Walang concealer, walang BB cream, walang foundation, just powder. Gandang polvo at lip tint lang tayo ngayon at syempre kilay. Hey, hikaw ko. Yung pang araw-araw kong itim. Nag-book na ako ng Grab, kaso nagde-drop pa siya ng ibang passenger. Ay, 7 minutes na lang pala. On the way na siya. There we go. Konti na lang. 7 minutes na lang. Aakyat na ako. Iaakyat ko na tong mga kagamitan ko. At sa labas ko na lang hihintayin si Kuya Grab Driver. See ya! Punta tayo kay Sky. Tapos na yung gig. Sana. Scary hallway. Ha? Hello, Apple. Ba, may sapa na. May sapa na. Nanonood ka ng makeup tutorial? Tita Mistia. Wow. Wow. Not me. Where's my baby boom boom? Sa taas ng ligo. What? Ba, may sapa. Where's my baby boom boom? Ayun pala ikaw. Ayun pala ikaw. Hi! Nag-fresh ikaw? Look at your hair, oh. Mahaba na. Baby Bom Bom! Baby Bom Bom! Ah! Itipon! Halika, bis ka na! Ew! Halika na! Sky Bitchy? Hi! Namiss niyo ako? Namiss niya ako? Namiss mo si Tata Bambang? Hi, people! Hi, people! Bagong ligo! Saan siya magbihis? At tulog ba? Nung ulam ako yung bihis. Ha?
Ba't mukhang maruya? Kasama tayo, no? Pork chop daw. Gravy? Uy, pengi ako niyan. Sabela! Hoy! Hoy! Oh, akit sabi. Hoy! Hi! Hi! Beautiful! Beautiful! Naku, itong Morissette na to. Wala kami ginawa kundi manood ng mga kumakanta. Morissette kami ngayon. Hey, Baby Boom Boom! Ba't siya natitigil? Naglolo ko yung wifi! Ah, Ay! Ay, hindi na kita bate. Bumbo! Baby Bumbo! Baby Bumbo! Beautiful. We're going down, down in an early round. Sugar, we're going down swinging. We're going to buy some food. Tapos, uuwi na kami. Tapos, I love my shirt. Natuluan nga lang ng ice cream. Nice trip, sabi niya. Diba? Wow, nagkikita na. Ikaw, sino ka ba? Grabe, ang galing kaya ni Morissette yun. Ako nga, hindi po ko. Baby shark, baby shark. Ito na pala tayo. Makita ko sumasayo ako. Sugar, we're going down swinging. I'll be your number one with the bullets. Baby boom boom. Baby boom boom. Baby boom boom. We're buying some stuff here in Mini Stop. This is my favorite. Smart Sea Lemon. May malaki na pala siya. I'm so happy. Chicken. And siomai. And wala na. Kariman. May isa pa. Kariman Luis. So, kakauwi lang namin. At pagbukas ko ng kwarto, meron akong bulaklak. At alam nyo ba kung kanino galing to? It's from Avon! Thank you so much, Avon. I don't know what it is, but let's take a look. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Wait lang. Wow! Lipstick! Oh! So cool! Tingnan nyo. Ayan. Oh my God! Look at that! Yay! Thank you so much, Avon! I'm so kilig.